Hey guys, welcome to YouTube channel and magagawa tayo ngayon ng Learn Bicol Words Part 5. Let's get started. Meron na sa Bicol ay iguana. Halimbawa, meron ka ng pagkain. Sa Bicol nun ay igwa ka ng pagkakain. Ang pumunta ka na sa Bicol ay magduman ka na. Ang saan, ang malapit, sa Bicol ay sain ang harani. Ang kumain sa Bicol ay kakan. Ang kumain ka na sa Bicol ay kumakan ka na. Ang bakit sa Bicol ay tanong. Ang example, bakit anong meron sa Bicol nun ay tanong anong igwa. And thanks for watching. If you like this video, thumbs up and don't forget to subscribe to my channel. See you guys in my next video. Patang kamo!